Anong pagpapalakas po ng Barangay Disaster Response sa Dagupan City, tinalakay? Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Ng mga quick reaction vehicles at iba pang emergency response equipment para sa lahat ng 31 barangay sa lungsod bilang bahagi ng pagpapalakas ng disaster preparedness ng lungsod. Batay sa draft resolution na tinalakay noong Hunyo 15, binibigyang otorisasyon ng alkalde ng lungsod na magpatupad ng mga deed of donation na para sa pagdodonate ng mga rescue vehicles, garong at iba pang kagamitang pang-emergency sa mga barangay. Kabilang sa mga nakatakdang ipamahagi ang humigit kumulang 100 garong, mga sasakyang pang-rescue at mga motorboat na maaaring magamit sa panahon ng pagbaha at iba pang kalamidad. Ayon sa Sangguniang Panlungsod, layunin ng panukalo na palakasin ang kapasidad ng bawat barangay sa agarang pagtugon sa mga emerhensiya. Alinsunod umunong inisyatiba sa City Disaster Risk Reduction and Management Council Plan na mapababa ang epekto ng mga sakuna sa antas ng barangay. Inaasa makikinabang ang lahat ng 31 barangay sa lungsod sa oras na maaprubahan at may patupad ang naturang programa. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito sa Idol Denise Brillante Tatak. IFM IFM News. IFM News. IFM News.